So for today's video guys, so grabe gid kaayo kainit no. So kinahanglan ta magpabugnaw dinhi sa may cold spring among gianhian o deserta mo ani syempre palit sa may rice. Let's go. Namoy rice. Nandala karon kay rice. Rice nga nila kasi good. Rice ra good. Bayot ka. So sama sa akong gingon kagayna, so kinahanglan mi magpabugnaw kay syempre grabe kaayo kainit. So going ta karon og naawan Misamis Oriental. Og mao ni ang itsura sa giigang no tanawa na good no. Og kauban na po nato diri si Daniel, si Marvin, si Alex, si Heidi, si Roland og si Sherwin. From Cagayan de Oro City padulong ta sa naawan Misamis Oriental is na nasa 59 kilometers no. So medyo layo-layo pa og yan chill ride lang ta diri no. Let's go. Og mao tong naa nami diri sa naawan Misamis Oriental. So mo ninyong bantayan no kay basin manglaos mo og kaning signage padulong na ni dito sa Bulyo Cold Spring Resort. Og gikan dinhi sa may signage no padulong ka dito sa spring atong adtoan. So mudagan pa siya og 15 kilometers. So medyo taas-taas pa siya og gamay lang gid kayo nga pasensya. So mo tong nanglaag ta so wala tay rice no. So medyo low key ram gani ato ang mga content diri no. So mo tong palit sa tag rice og mo ginatong naanda no. Og mo tong diri minapsan ni Lito no. So tara, let's go. Wala ka bang napapansin? So mo to no, unexpected kayo nga panghitabo diri sa dalan kay ang chinila sa mong kauban hagbong. So akong gisipaw kusog. Ang hangin pati na ang mga ilog natin. Hindi na masama ang pagpunta at malayong-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig. So mo to guys, makakikaw mga rough road nga mga dalan. Tas. So right, pasaka na ito no. So mo to rough road siya tapos ako noon. So yan yung update diri sa dalan guys. Shit. Sabi nga dalan ba? So guys, dalan update. So mo no. Labay patag sapa. Guys. Saan dalan ni? So mo to no, sa dalan pa lang. So sulit na kayo. Sulit na kayo ang dalan. Grabe. Bulyo Spring Resort. Tanawa na ko ng dalan no. Ano ko yan sa magkuro eh. Oh my god. Grabe sa kining dalan eh. Grabe nga dalan eh. So dili siya kuan suggested sa mga auto nga service no. Kay ang dalan gid niya from dito sa may gawas. Share ka mo sulod din sa Bunyok Resort. Ay nga nagitsalos yung magian. So niabot na tano. Isap yo. Under the ano tayo no. Under the mountain. So naskindala no. So once again sa pa. Sapa natin. So dito pa sa highway, tsada may kayong dalan no. Pero pag-abot diri sa ano, kaning pasulod na gyud. Kuan kaayo kanang grabe kay Karap Road. So tandala karon kay rice. Rice nga nila kasi rice ra good. Ito, talaga entrance te 40. So guys, so manay lang ko ano sa entrance fee nila .40, kids 30. So cottage na.
So, kanyan siya, cold spring. Yun. Abi, bay? Grabe ba, loy ikaw sakyan. Okay pa rin sa unahan. Abot rin, di na may dalan ba, kabayo naman eh. Okay, bay. So motong inato ra magini nga food trip no. So moto sugba-sugba o gumana ning sugba-sugba hulum-hulum dayon kay grabe kayo kaigang. So tara, let's go. Adto na ta, ligo na ta. No, please, no, please, no, please, no. There's no need to complicate. All the time is yours. Cause this is our fate. Cause I'm yours. Do-do-do. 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 Well, you done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks, and I tried to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best, and nothing's gonna stop me but divine intervention. So ayun nga po guys, dun po yung pinaka first layer, tapos ito yung pangalawa. At doon banda sa may pinakahuli, huling layer po ng tubig. Ayan. So ayan, napakalakas ng agos. Yun. Og mo itong diririmitaman og salamat kayo sa pagpananasong video og i-follow like ang akong page. Salamat guys, bye bye!